Beshie! Welcome back to my channel. So for today's vlog, may nakita kasi akong recipe sa Pinterest na 3-ingredient Nutella Brownies. So gusto ko siyang itry and I will let you know kung mag-work siya or hindi. So yeah, so bago natin simulan ng ating video, don't forget to subscribe to my channel for you to be a part of the #Beshie Squad and for you to be notified every time we have upload on our channel. Please don't forget to click the notification bell, okay? So yes, without further ado, let's begin. So, nakikita nyo yung kalahati ng katawan ko. Para makita nyo yung ingredient, diba? Na pinapainit na natin yung oven natin sa likod, kaya may naririnig kayong tuk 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 tuk. So, ayan. Sabi sa Pinterest, sisisihin natin ang Pinterest pag hindi to nag-work, mga beshi ko. Sabi sa Pinterest, kailangan natin ng flour. Ewan ko kung mag-work to. Pag hindi, okay lang. Kaya hindi ko dinamihan. Kailangan din natin ng Nutella. Good luck. Sayang ang Nutella pag hindi to masarap. Good luck, good luck. Pero sana mag-work. Sana. Tapos, kailangan daw natin ng 2 itlog. 2 egg. 1. My God. Okay, mag-iitsura nito. 2. Tapos, iwis. Ito na yun. Ito na daw yun, Besh. Haluin lang daw hanggang, ano sabi dito? Hanggang, okay. Hanggang di na siya buo. Ayan, buti na lang konti lang ginawa natin. Hirap na haluin. Yan. Boozing. Besho, tignan nyo. Oh my God. Ooh. Sarap. Start tayo ng square na tray. Ay! Ito siya. So, lagyan daw natin ng butter. So, ito na siya, mga besh. Nilagyan ko na lang siya ng butter kasi wala kaming pang spray. So, lagay na natin siya. Kita nyo ba ako? Yan. Oh my God.
Sana mag-work. Sana mag-work siya kasi sayang ang Nutella. Evenly. Sa tingin nyo, aalsa kaya to? Feeling ko naman no, Beshie ko. Ito na siya. Bibake. I-bake na natin siya ng ilan ba dapat? Sabi dito 350 Fahrenheit or Celsius. Huh? I think it's done. Oh my God, mukhang ang sarap. My God, sobrang bango. I'm so happy. Tingin muna natin to na mga basta palalamigin muna natin siya. Hindi ko kasi alam kung ilang minutes dapat siya palamigin. Ay, hindi pala siya nagvi-video. Ayan, hiniwa ko na siya. Kaso yung hiwa ko papuntang Pilipinas. Hindi ko alam kung bakit. Titikman ko na siya. Wait lang. Moment of truth. Natin siya. So, ganito siya, besh. So, ito siya. Masarap siya kaso dry. Pwede na. Masarap siya pero dry. Masarap to sa kape. Sa almusal. Pwede na. Not bad. Pero hindi siya yung typical na brownies na nakakain natin. Kasi medyo dry to. Kasi nga, walang butter. Walang milk, walang butter. Purely harina at gatas lang siya, tsaka Nutella. Pero, feeling ko naman, masarap naman siya. Pwede na. Pwede na siya, besh. Pwede na siya. Not bad. So, try nyo na rin. So, ito na mga besh. Pwede nyo na rin siyang itry sa inyong bahay. So yeah, I will just end the vlog here. I hope you enjoy it. If you do, don't forget to subscribe, like, and share this video. And if you have any video suggestions, feel free to comment down below. So this has been me, Rayna, signing off. XOXO, peace out.